welcome back to my channel. So, today is December 24 and I want to greet all of you guys a Merry Christmas. So, saan ba ang lakad ninyo guys? Kami kasi papunta ngayon sa church para umattend ng midnight mass. And after that, pupuntahan namin yung family house namin para doon Noche Buena together with my relatives. Tapos, magpaplano na din kung saan kami pupunta tomorrow or kung may pupuntahan ba kami, lalabas ba kami, mag-outing ba kami. So, for my outfit, I'm wearing a red dress from Sky Castle Co. And, ayan, nakapag-makeup ako ngayon. Pak na pak ang makeup ng madam ninyo. So, ayan na muna guys. I'll see you guys later. Bye! Ayan, tapos na yung mass guys, and eto, palis na din yung mga tao. And kami naman, babalik sa bahay para kunin yung share namin sa potluck. Tapos, diretso na sa family house namin dito sa Nicolai. So, I'll see you guys later. Bye! Nag-stop over muna kami dito sa 365 Plaza para mag-OOTD kasi wala pa akong OOTD. And gusto ko kasi mag-picture dito guys. So, sobrang bagay sa outfit ko. So, yan, picture taking muna guys. So, yan guys, nandito kami ngayon sa family house namin. Ibababalan namin yung mga dala-dala namin gifts tsaka pagkain bago pumasok. Ay, dinala na pala nila daddy. So, ayan, tara guys. Pasok tayo dito sa family house namin. Nagpalit na din pala ako ng sandals ko yan. Naka-chinelas na ako kasi hindi ko na kaya guys. Sikat na naman ako. Merry Christmas! Merry Christmas to... Ayan guys. Hello! So, ayan guys, hinahanap na namin yung para sa amin. Pero unfortunately, wala akong makita ang pangalan ko. Hindi ko mahanap yung akin. Ada gift ko? Ada? No. Ano no? I don't know. You don't know? This? Ayan guys, hindi siya makapag-antay na magbukas na ng gifts. Hindi pa kami kumakain. So, ayan guys, sina tita and tito busy nagpe-prepare ng food sa kusina and kami hinahanap namin yung regalo namin dito guys. Oh. Ano na sa pula? Ang regalo ko dito? Yes. Saan? This. Turo mo. Ayan guys, meron daw akong regalo. At least, diba guys, meron akong regalo kahit 22 years old na ako. Mamaya ako na ito bubuksan. Sabay-sabay itong bubuksan. So, antayin lang namin na maduto yung kakainin namin. Tapos, magbubukas na kami ng gifts. Diba? Oh. So, ayun guys. So, may natutulong. So, ayan guys, meron kaming hotdog, pwedeng ihaw, tapos ito, fried noodles, and then this one, may lettuce din kami, cauliflower, then ito, buko salad, and then, this one, carrot cake, shrimps, hilaw pa siya guys, pero may ihawan kami sa labas, so ihaw namin tong shrimps, and then this one, mga crabs and prawns. 1, 2, 3, it's chibog time! So, ayan guys. May chef kami dito. Yani ka na sini. Little chef. Master chef? Hanggang sa katulo.
Christmas is all about. I can tell you what Christmas is all about. So yan guys, walang diet. Round 1 pa lang ito. So, ayan guys. Round 2 ko na to. Ha? Lemon. Tara, kain guys. Mag-round 3 pa ako dito. Ay, naku. Busog much. Hey guys, good morning. So ayan, December 25 na, Pasko na. And eto, papunta ulit kami ngayon sa family house namin dito sa San Nicolai ulit. Kasi may Noche Buena part 2 kami. Social, diba? May pa part 2 pa. So ayan guys, kainan ulit. So tara na, check natin kung ano yung niluto nilang pagkain. Kasi gutom na ako. So, ayan guys, while waiting dun sa food namin, ito, maglalaro muna kami ng Nerf with my mga pamangkin. Hi! Hi. So, tara guys, asan na yung bala? Yan mo. So, ito guys. Teach me how to use this one. How? Use this How? First step. step. You load this. 2 basic steps. Then, Then just circle that. So this. parang mas magaling pa siyang mag-vlog kaysa sa akin guys. Go. Then, anong sunod? Put there. And you close the closer. Okay. That is already. This is already okay? Yes. Okay. Ayan guys, start na tayo. Laro na. Let's go kids! One, two, three, it's Sibog time again! So, ayan guys, bibigay ko muna kay Caleb yung spot para siya daw mag-vlog sa food. So, go, bebe! So, ayan guys, nahiya daw si Caleb. So, ako na lang magdi-discuss ng handa namin for Noche Buena Part 2. So, meron kaming mga Ilocano food. Plus, ayan guys, may lechon. Ayan guys, so, let's eat! Okay? So before that, bago kumain guys, na kailangan mo nang maghugas ng kamay. Kasi nga, naglaro din tayo ng clay guys. So, tara, hugas muna tayo. Let's go! Ayan guys, kain na muna tayo. Ako, hindi ako kumuha ng spoon for magkakamay ako. Walang dessert. So, ito, meron akong buko salad and ito, carrot cake. So, let's eat.
Ayan, tapos na ako kumain guys. As usual, busog na naman guys. Ang dami kong kinain. Kaya ngayon, naantok na ako. And masarap siguro matulog dito sa probinsya kasi ito guys, so ito yung gustong-gusto ko, mahangin. And presko yung hangin. Ayan guys, siguro matutulog muna ako kasi talagang naantok na ako. Ayan guys, nasa daan na naman kami and papunta kami ngayon sa Lawag and makikikain ulit guys. Another cheapo time. And ito, umabot na din pala dito sa Ilocos ang traffic guys. So, hindi lang pala sa Manila yung traffic. Ayan guys, sobrang traffic. Ayan guys, andito kami ngayon sa tapat ng function hall kung saan gaganapin yung Thanksgiving party ng isa sa kabatch ni Daddy. So, ayan guys, kailan ulit. Let's eat. That ends this vlog guys. Ayan, busog na busog ako yung araw na to. Actually, kahapon pa kami kain ng kain. Alam niyo naman guys, daming handa pagka December 24 and 25. And aside sa pagkain yung inatupag namin, this Christmas season, umattend din kami ng midnight mass and nag-hiking. And if you enjoyed watching this video, don't forget to click the thumbs up button and share this video to your friends as well. And ayan, subscribe na din kayo sa channel ko for more vlogs. And I'll see you guys on my next vlog. Bye!